Hi guys! Welcome back to my channel, The Viajeras. So kung bago ka po sa channel ko, please like and subscribe, The Viajeras. So guys, nakikita niyo yung box na ito dito kasi kakadating lang niya. Kakuha ko lang sa post office. At curious ako kung anong laman nito kasi hindi siya parang wala siyang laman, napakagaan. Hindi ko kasi alam kung ano kasi nag-order kami before, dalawa kasi yung order namin. So ito Arabic kasi yung nakasulat. So, hindi mo alam kung ano yung laman niya. And, yun nga, napakagaan niya. So, buksan natin, i-unbox natin siya ngayon kung para makita ko kung ano ng laman nito. Actually, in-order namin siya sa Souq. Amazon ang nagdi-deliver. So, yun naman pala guys, kaya pala napakagaan niya at hindi siya umaalog-alog kasi ito yung laman niya. Ito lang talaga in-order ko yung mga papel. Kasi itong babalot namin sa notebook at saka itong babalot sa tinapay. Pwede nyo rin gawing paper bag kung mas creative kayo. Hindi guys, joke lang. Ito yung talagang laman niya sa loob. Napakaliit pala, kaya hindi siya kumakalog-kalog kanina, gawa nitong mga papel na to. Ito talaga yung nagpapabigat. So, ito siya guys. Papakita ko na sa inyo. Yan! This is it. Apple Watch case. Napakaliit lang niya. Kaya pala, parang wala siyang laman as in. Kasi, super liit ng kanyang box. So, i-unbox ulit natin. Tingnan natin ang loob. Actually, guys, wala akong Apple Watch. Ewan ko ba? Bakit na-order nitong case na to? For Apple Watch lang naman siya. Ito kasi parang nagsisilbing ano siya, protector nung screen ng watch para hindi siya magasgasan. Kasi siyempre guys, alam niyo naman yung medyo sensitive yung mga relo natin kasi pag nasasagi na ganyan, ingat-ingat lang para hindi siya magasgasan. Kaya maganda itong silicone na to. Kumbaga parang sa cellphone natin, di ba bumibili tayo ng mga glass protector. Ito naman, silicone siya. Ingatan ba? Kasi mahirap na rin makasadya. Mahilig kasi ako sa maliliit na gamit guys, yung mga cute-cute lang. Parang kagaya nung first unboxing natin, natatandaan nyo ba? Yung maliit kong cellphone. Ito na siya ngayon, oh. As in, parang ano lang siya. Parang keychain sa bag. Pero napaka-useful niya. Kasi meron siyang Bluetooth, nagiging yung call mo, kahit sa messenger, pwede mo siyang i-answer dito. Sorry guys, hindi pala ito yung unbox ko. Medyo natuwa lang ako kasi nga, ang liit niya. Tapos ito, super liit din. So, ito lang talaga yung in-unbox natin guys ngayon. Apple Watch case. Silicone case. So, that's it. Siguro, sa third unboxing, baka nandun na yung Apple Watch na totoo. Kasi ito, case pa lang. Nauna yung case sa Apple Watch. So, that's it guys. So, please, yung mga bago pa lang pong makakapanood ng aking mga videos, please do like and subscribe. Salamat sa inyong lahat. God bless. Happy Three Kings. Alright.